Good morning, guys. Good morning. Happy Friday. Today is the day. Ayun, para sa ating procedure sa Kato. So, aga akong gumising. Oh, tapos na rin pala ito eh. Nauna ako dito naligo eh. Kaya ganun muna. Sobrang aga pa naman. May bala ka na naman bakdo na naman ito eh. Kaya yung pagkain mo kagabi, nakain mo? Naubos mo? Yung chopper mo dyan. Ano gusto mo breakfast ngayon? Sabi niya. Ay, wait lang. Matak mo gagan. Anyway. Diretso pa kayo, ano? Ano? Okay pa? Hindi pa. Hindi daw siya sasama sa Nueva Ecija. Si Tita Jo mo, baka si Tita Jo mo magsundo sa'yo Pero pag ako ang magsusundo, kaya wag kang aalis dun sa school mo. 12:30 uwi na. 12:30. Na naman tayo Daling ko yung phone. Gusto mo? Kailangan charge, di ba? Ha? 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 Doon naman sinarge. Kaloka. Nasaan ba? So anyway, ayun nga guys, sorry. Pagka-alarm ni Daddy, pagtunog ng alarm is bumangon na ako, naligo na ako, tapos ginising ko na si Chris after ko maligo, kaya ayun. We are all awake na. Si Daddy is tinatanggalan lang ng laman si Tonton kasi schedule din nun ngayon for PM. So busy day na naman ulit guys, pero pagkakasyahin natin yung oras para sa araw na ito. May charge? Wala. Nasaan ba? Parang ikaw gumamit kagabi. Binigay ko sa'yo. Hanapin mo dun sa bulsa ko. Ay, sa bag ko. Hi, Pogi. May ka pa, oh. Palib. Sabay na. So, hello guys. Dito na kami sa Toyota. Actually, paalis na. Ayun na si Tonton. Na-admit na. Admit na. Punta na tayo ng Kato. Kaya na lang muna ni Daddy yung way. Kasi hindi ko pa memorize yung sa Oh. Ano ba yan? Anong tower yun? Masipin mo. Ako magdadrive kaya. Enterprise. Yan. Enterprise building. Para naman akong panda. Naantok pa ako guys eh. Lalo atang nagmukhang panda. Naglagay ako ng kolorete sa mukha. Di naman panda. Mapula yung kasi ako nagko-concealer eh. Paano? Excited ako ngayong araw na to. So, ang aga naming gumising. Yeah. Tower 2. Tower 1. 1 ba yun? Tower 1 tayo, pero Tower 2. Yeah. Let's go. Hey guys! Ayun, tapos na po kami sa Kato. Pero hindi pa nagagawa yung procedure. Gawa ng ano ba? Ewan ko kung ano ba yun. Kasi na-expect ko ngayon gagawin eh. Kasi pinabalik ako ng second day ko. Tapos, binababalik na naman ako sa 7th day ko para i-check naman yung right ovary or fallopian tube. Kasi, hindi rin daw gagana or hindi magiging posible yung IUI kung hindi na sisigurado na wala din bara yung right fallopian tube. So, sabi ko, bakit hindi chinek nung una pa lang, di ba? Kasi nalaman na may liquid nga yung yung left ko. So, yun kasi guys, iba pala yung procedure na ginagawa doon. Kumbaga lalagyan mismo ng tubig yung fallopian tube para malaman na barado. So, nung in-ultrasound ako nung second visit ko is nakita agad na may liquid doon sa left ko. Kaya hindi na ginawa yung isang procedure na ASGP ata yun. Hindi ko alam kung anong stand nun. Pero, ayun nga. Since na kami, decided na kami sa IUI, so kailangan i-check yung right fallopian tube ko. Kasi kung diretso IVF na kami, is no need na. Pero, ayun nga, baka kaya pa muna sa IUI. Sa IUI muna tayo para less gastos. Yeah, ayun, babalik tayo sa sa March 13, 7th day na naman. Nakakainip, alam nyo yun. Naiinip ako kasi pabalik-balik. Tapos kung ano-anong kailangan gawin. Anong magic yung ginagawa pa? Pero, ayun, nandito na tayo eh. Tuloy na lang natin. Pero kung sa procedure guys, yung steps, nakakainip talaga. Pero ayun nga, kailangan din akong
tawag doon, i-ready na muna. So ngayon, binigyan ako ni Doc ng eto na, yung pampaitlog. So, eto na daw para mas marami pa tayong maitlog. Pero according naman doon sa resulta ng mga lab test namin is, ayun nga, enough pa or sobra-sobra pa yung numbers of egg ko na i-release ko daw sa lifetime ko. Pero ayun nga, di ko alam kung para saan tong gamot na to. Baka yung I don't know. Wala naman tayo sa medical field eh. So din na lang natin No. si doctor. Doctor? Ewan ko. Di ko alam. Saan ba? O dapat yata kumanan ka na dito. So yun lang guys, yung update. Uwi na kami pero sundin na namin si Chris muna. Tapos sabay-sabay kami mag-lunch kasi hindi na ako nagpaluto din kay auntie ng tanghalian. We're here na guys sa school ni Chris. Bumaba na si daddy. Sinusundo niya lang ang aming binata. Tapos ayan, magla-lunch nga kami. Tapos magla-lunch kami habang inaantay din yung yung release ni Tonton sa casa. Kasi babiyahe kami. Mamaya papunta ng Nueva Ecija. Ayun nga sumama ni Chris eh. Pumayag na yan nung isang araw. Sinabi ko na sa kanya. Kasi gusto niya makita yung kwarto niya. Tapos pumayag na siya. Tapos kagabi sabi niya, Mami kayo na lang ni Daddy. Kasi weekend. So ayun, alam nyo na pag weekend maglalaro na naman niya. Pero ayun, last day ng nila ngayon guys, ng finals nila. So wala na silang gagawin next week kundi so kompletuin na lang yung mga requirements siguro or magi-clearance. Ano ba ang ingay mo, Bon Jovi? Ayun na yung makulit sige ganyan. So ayun guys, change of plan. Hindi na kayo puntang MOA para kumain. Ang ending, ayan, drive-thru na naman tayo. Jollibee, bida ang saya. Double burger steak sa kanya daddy. Ikaw? Excuse me. Cheesy bacon, mushroom burger, ramen burger, Meron ba dyan? burger, Ay, meron pa pala nun. Yun yung pinabawan ko dati ng grade 2. Nandiyan pa. Alaw lang ako cheesy yung burger na may french fries. Nako. Cheesy yung burger ka na lang? Wala ka na yung kanin, Hindi na magkakain. O, sige. Hello guys, magandang hapon. So, andito ko sa MOA. Minadali ko yung, yung bayad ko sa utang. Ay, nagbayad tayo ng utang. Akala ko kasi, ngayon yung due date. So, few days pa pala. Ilang araw pa bago yung due date ko. Pero, ayun nga, okay na yun advance. Diba? Para hindi tayo nape-penalty. Tapos, hindi na kami tumuloy guys sa Nueva Ecija. Kasi gabi na. Lumabas si Tonton sa casa is 4 o'clock na. So, anong oras na ba ngayon? Ano tayong relo? mag 6 o'clock na. So, ayun nga, sabi ko, wag na kaming tumuloy. Gawa ng, ayoko nang ginagabi kami sa biyahe. Lalo't delikado yung ibang daan doon. Papunta na sa Nueva Ecija, may mga curve doon, diba? Tapos, daming blind spot. Buti kung, pauwi, okay lang gabihin kasi maliwanag doon sa NLEX, SLEX, SETEX. Pero pag papunta doon, ayoko nang inaabutan kami ng gabi. Takot ako. Nakakatakot lalo't si Froggy sobrang tulin magmaneho minsan hindi ko mapigilan, alam niyo yun, nanghinayang ko sa buhay ko guys. Charot. Ayun, kaya baka bukas na lang ng madaling araw na naman kami pupunta na Nueva Ecija. Wala pa siya lang, malapit lang naman yun eh, so para natatakbo ng mga kahit 3 oras lang, diba? So yun, yan, tapos na ako, nagbayad lang talaga ako at kinakabahan ako, ayoko nang naaabutan kasi ng due date, kaso nabisi ako sobra sa pagre-restock. Ayun, naiwan ko yung isang card na hindi pa pala bayad. So, ayun. Yun, in fairness naman talaga guys sa skincare ko, hindi sa pagmamayabang, pero kiniklaim ko talaga na sobrang ganda ng ng skin ko today. Lately, 'di ba? Tapos kahit walang lipstick, ayan, kilay lang, sapat na. Charot. Anyway, let's go na guys. Tayo na
umuwi. Hinanap na ako nun ni Daddy. Yes, Groot. Yes, Groot. Uy, yes, Groot. Oh. Yes. Ito dalawang pang magkasundo eh. Si Groot tsaka si Poknut. Si Maggie, ano talaga yun? Para siyang matandaan na ano. Minsan, nakikipaglaro. Minsan, gusto solo. Pero itong dalawa, ito yung ano. Hindi ako nahirapan na pagsamahin sila. No? Ay, grabe naman. Grabe naman yan si Groot. Uy, grabe naman ang Groot na yan. Uy, grabe. Sungit na mukha mo, ha? Ha? Sungit na mukha. Tingnan nyo yun. Sungit na mukha. Ay, may muta ka pa, nakakahiya. Kakahiya naman. So, di ko alam kung saan yung si Yung tsaka si Maggie. Ayun. Speaking. Yung si Yung. Junior! Sa labas pa kasi si Daddy. Naligo. So, ayun guys. Inaantay ko lang yung ano, yung order ko na pa. Kasi nanonood ako, abang nag-i-edit is nanonood ako ng vlog, ng, ano ba yun? ASMR, ni Sas. Sas ASMR, favorite ko yan na ano, na nagmumukbang. Tapos si Kim Tai, ayun. Tapos si B Loves Life. Tapos, sino pa ba? Si Honey Eats. Yung pinapanood ko din yun. Nakakatawa yung, ano, yung tinis ng boss na nila. Ni Honey Eats. Sino pa ba? So, basta karamihan sa pinapanood ko guys is mga nagmumukbang. Kaya, ayun, ang lola nyo nagutom. Sa ASMR yung pinapanood ko, kumakain siya ng pho. So, may ga-order tuloy ako sa Food Panda. Kaya, naantay ko. Sakto hindi pa ako dinner. So, ayun. Share na lang kami. Tapos, body ko rin maubos. Parang nag-crave lang ako. Gusto ko lang humigop ng sabaw. Anong yun? Surprise lang ko. So, yun guys. Ano bang naganap ngayon? Nakapag-vlog naman ako pero di ko alam kung anong mga na-i-vlog ko. Diba? So, buti na lang inano pala ni Daddy itong mga halaman nung nilabas niya. Kasi nakalimutan ko to eh. So, pagbalik ko na lang to ayusin. Ayan pa yung tatlong. Ayan. Kasi, sobrang busy. Nilapag ko lang siya dito kahapon. May pinuntahan kami. Ayun, nakalimutan ko na. Buti. Nilabas ni Daddy. Tapos, ayun naman hinang ko. Nandiyan na. Yung air plots. So, ito nga nakalimutan ko pang diligan eh. So, kumaya siguro pagkatapos ni Daddy maligo, padiligan ko sa kanya. Parang akong may itim sa gilid ng ilong ko. Nabayaw. Pagilamas na nga laters. Ano ba guys? So, yun, maaga kami bukas pupunta ang Nueva Ecija. Kasi nga, nasabi ko yata din kanina na i-visit ko yung yung pinapagawa nga doon. Tapos yung kwarto ni Chris. Kasi kulang pa ng kama. Napalagyan ko na yun ng aircon. Tapos, napapinturahan ko na. Di ko alam kung may may pinto na yung closet niya. So, maghahatinig tayo ng budget para doon. Diba? Tapos, ano ba? Yun na lang naman ang kulang sa kwarto ni Chris, yung kama na lang. Kasi gusto ko is pagawan. Pero ewan ko, kung papagastos ako sa pagpapagawa, baka bibili na lang din. So, may nakita kasi ako sa Instagram. Ang ganda nung design. Parang pang lalaki talaga, pang binata. So, ayun ang gusto kong ilagay doon sa kwarto ni Chris. And then, ano pa ba? Susukatan ko yung bintana niya kasi instead na maglagay ako ng mga kortina, may nagsuggest yata sa inyo. Pero dito yon sinuggest niya na na lang, mas maganda kung blinds na lang. So sabi ko, baka doon na lang sa kwarto ni Chris, gawin kong blinds, diba? So susukatan namin ni Daddy bukas. And yeah, busy tayo yung mga per-bebe. Si Chris hindi nasasama. Nagbago na naman yung isip. Pero, titingnan ko, pipilitin ko pa rin kasi gusto siya makita ni Kuya Peter niya. So, yeah, yan lang guys. Antay ko lang si Pa, yung delivery ng Food Panda. Ay, dito ko muna nilagay si Santo Niño kasi nagbabalak ako, tawag doon. Baka dito, palagyan ko pa rin kay Daddy guys, na parang mini altar ba. So, ayun. Kasi, saan ko ba nabasa yun? Or,
naturo ata sa amin nung college yun, na bawal palang maglagay, or I mean, parang masamang maglagay ng mga santo sa kwarto, sa mismong kwarto. Kasi daw, di ba, minsan doon tayo nagbibihis, nakahubad, tapos, di ba, doon pa minsan nagme-make love, so parang nababastos yata, parang kabastusan doon sa ano. Kaya, ayun, dito ko muna din nilagay si Santo Niño. Tapos, wala pa akong masyadong, ano guys, wala pa akong masyadong mga religious figure, kasi isa pa yan, bawal din daw na bumibili ka. Kailangan, mas maganda daw kapag bigay. Wala naman nagbibigay sa akin, di ba guys? So, ayun, nagpaparinig na ako sa inyo, nabigyan nyo ako. Charot, charot lang. So, ayun, ito kasi, yung sa ano yan eh, sa Cebu yan, yan. Dapat ibibigay ko kay mami, lagi ko naman nakakalimutan. So, nilagay ko muna dyan kaysa naka-box lang. Kaya ayun, yung isa niya binigay ko kay JJ, pasalubong kasi. Ayun, alam niyo naman yung anak ng kaibigan kong si Joy, walang ibang hiling yun kapag Christmas, guys. Hindi mahirap hanapan ng or bigyan ng regalo kasi walang ibang hiling yun kundi mga religious figure. So, ayun lang, ang daldal ko, diba? Pasok na tayo ulit. Ang init dito. Ito na guys, ang bilis. Kala ko 40 minutes. So, wala pang 30 minutes, dumating na siya. Ayan, Samoa lang naman daw kasi galing. So, seafood yung in-order ko. Ayan, yung mag-ama ko kumain na eh. Nag-crave lang ako. Pero baka di ko naman ito maubos kaya share ko sa kay Chris malamang. Kasi siya yung nandito eh. You know. So, ayun, iinitin ko lang guys kasi gusto ko talaga yung kumukulo yung sabaw niya. Ayan. Ano naman to eh? Papel, karton, box. So, ayan. Later na nga, initin ko muna. So, ayun guys. Ininit ko lang siya ng 1 minute. Tapos, ito yung ating noodles. So, seafood yung pinili ko. Ayan. Tapos, nag-extra ako ng ano ba to? Ay, ganun. Parang siomai. What is this? Yung parang wrap. Hinati-hati na kasi. So, yan. With peanut sauce. Ito vegetarian or ano nata to? Crispy fried fish with peanut sauce. So, kain tayo. Ayan. Yung anak ko pumasok na. Ayaw niya na daw kumain. Tayo na lang. Diba? So, ayan. Nakabili na kami guys ng ilaw. Kaso hindi pa naikabit. Baka pag ano na lang. Pagbalik namin. So, init na ba? 1 minute ko lang ininit eh. Mainit nga. Rex. Sarap. Bakit kayo lumabas pa? Nakaamoy kayo, no? Lumabas yung mga dogs. Lumabas yung mga dogs. Oh! Ay! No. Tapos meron ayan o. Sprouted. Sprouted sa amin to. Toge. Ay, naku, pork na. Sira na talaga yung ano natin, be. Paa. Tsaka mga lemon. O, diba guys? Lakas talaga ng ano. Makagutom ng pag nanonood ka ng mukbang. Tapos gugutomin ko din kayo. Ganti-ganti lang to guys. Charot. So, ako din yung magagantian. Pasensya na. Parang gusto ko pa siyang initin ulit. Pero wag na. Sobra naman. Sarang pula ko. With sriracha. Grabe. Anong oras na ba? Alas 10 na. Si Sas vlog kasi. Alam mo Sas? Maring Sas. Kasalanan mo ito eh. Okay, iinitin ko lang guys kasi yung isalin ko na dito hindi na mainit. Wait lang. So, ayan guys. Ang ating noodles. Ayan. Mega init niya na. Yung, gusto ko kasi ganyan sa ano sa sabaw. Kahit anong sabaw guys. Gusto ko yung kumukulo talaga.
Parang hindi ako nasa-satisfied kapag yung maligamgam, yung ganun. Kahit sa mga restaurant, talagang nire-request ko yan, sabi ko, kumukulo, pagmukulo. Diba? Kaya kung mapapansin nyo, may ligaw ko sa mga hot pot. Ayan. Kasama siyang sriracha. Of course, mawawala yan. And then, ito na yung peanut sauce, guys. Ang sarap ng peanut sauce. Tapos, ito hoisin sauce ata. Sinaling ko na. So, kain tayo. Ayan. Sarap na. Oh my gosh. O, diba? Gustong-gusto ko yung ganyang napapaso yung dila ko. So, try natin tong yung roll. Spring roll. Sa peanut sauce. Buti na lang talaga. Merong delivery, guys. Kasi kung hindi, ako, makatulog. No. Ayun. Ayaw ni Chris, guys, pumasok na siya. Busog daw. Buti na lang. Junior! Nagda ka, Buti na lang, isa lang in order ko. Hindi, sayang na naman. Parang kulang yung yung sriracha. Wala ka, di na tumigil si Magat at si Junior. So, ano ba guys, pasensya na kayo ha. Kung maglalaway din kayo ngayon. Pero, ayun, end ko na tong vlog para na-enjoy ko na to. Hindi ko na kayo iinggitin pa. So, good night. See you tomorrow.